Dude, gusto mo ba ng Cool Jacks? Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Benji. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back ganun. Secret file. Minsan, isang weekend, kasama ko ang mga tropa ko for a night out sa isang bar. Nag-rent kami ng isang exclusive suite room. Syempre, it was a typical guys party. Ang daming alak. Mausok ang party room dahil sa mga vape. May party music sa room na nakaka-enhance ng dance mode ng lahat. And of course, hindi mawawala ang bonding with some chicks. I learned na yung chicks na kasama namin ay may pagka-socialites. Ibig sabihin, hindi sila yung type na pang-tabi-tabi lang. You know what I mean. Etong mga chicks na to, may mga pera at mukhang well-established sa buhay. Anyway, so isa sa mga katropa ko ang nag-introduce sa akin sa isa sa kanila. Itago natin yung babae sa pangalang Priscilla. After a brief introduction, kami na ni Priscilla ang nagsarili. We spent our time together on a separate corner. Niyaya ko siya na mag-vape. Go rin naman siya. Konting tanungan kung ano ang trabaho namin. Ano ang line of business namin. Then all of a sudden, DJ Rocky, bigla niya akong tinanong. Dude, gusto mo ba ng Cool Jacks? Walang paligoy-ligoy. First time kong marinig yung term na Cool Jacks mula sa kanya. Ang pumasok sa isip ko nung time na yun ay malamig na alak. Yung brand ng alak. So sabi ko, Okay, sure. Give me some Cool Jacks. Sagot niya sa akin. Okay, I'll be back in a moment. Lumabas siya sa room. Akala ko kukuha siya ng bote ng whiskey at baso na may ice. Pagbalik niya, wala akong nakitang whiskey. Alam mo ano nakita ko? Isang balot ng matapang na menthol candy. Kinain niya yung candy after niya ipakita yun sa akin. Tapos, may dala rin siyang isang pirasong pineapple juice. Sabi niya sa akin, Before I give you a shot of Cool Jacks, drink this first. Ako naman, feeling ko, kailangan ko muna ng starter kasi nga, iinom ng Jack na alak. Baka kako, mamaya pa yung alak. So sige, ininom ko na lang muna yung pineapple juice. After a few moments, pagkainom ko ng juice, na-shock ako. Kasi bigla niya akong tinulak paupo sa sofa doon sa room namin. At bigla siyang sumayaw ng pa-sexy sa harap ko. Sabi ko, Wow, you're too fast, Priscilla. Di ba iinom muna tayo ng Jack? Hindi niya ako pinansin at tuloy-tuloy lang siya sa tila pagde-dirty dancing. Siguro after few minutes of hot and dirty dance moves para patayuin ang ano ko ay bigla niya akong niluhuran. Hinubad niya ang kanyang pang-itaas and wow! She bared it all, DJ Rocky, as in topless. And then all of a sudden sa harap ko ay ibinaba niya ng dahan-dahan ng shorts ko pati ang underwear ko. Tsaka ko lang na figure out
Kung ano ang Cool Jacks? Kapag binaligtad mo yung dalawang word na yun at tinanggal mo ang S, alam mo na ang ibig kong sabihin. Pero dito, si Priscilla nga lang ang in charge sa lahat. All I need to do is manindigan. So minasahe ni Priscilla ang nakatayo kong sundalo at naramdaman ko ang lamig sa bawat paghila niya at pagkagat. Minaniobra niya ang ano ko na para akong isang sasakyan. Primera, segunda, tersera, fourth gear, fifth gear, lahat-lahat na. Never nag-neutral. Ako naman, panay lang ako ng ungol ng at sasarap. Sana kaya kong i-describe sa salita ang L na naramdaman ko nung gabing yun, pero hindi. For me, it was too much L. Too much ligaya. Too much lamig sa ibaba. At too much lafang ang ginawa ni Priscilla. Medyo humapdi. Parang ako yata ang napasubo doon. Hanggang sa bigla na lang akong kung saan nilunok ni Priscilla ang matamis na kung ano man. Wow! Napahinga na lang ako ng malalim afterwards at ang sabi niya sa akin, Dude, that was sweet. well, mukhang nagustuhan niya ang syrup. Pagkatapos noon, mabilis na nagpaalam si Priscilla. May iba pa raw siyang kliyente. Tapos, sinisingil na niya ako ng service charge. So may bayad pala yung ganun. Para hindi ako mapahiya, ay binayaran ko na lang kahit medyo mahal. These chicks have money nga naman talaga. Sabi ko, sige, ingat na lang siya. Maraming salamat sa oras. Umalis si Priscilla at lumipat ng room. Ako naman, enjoy ko na lang ang natitirang gabi. Kasama ang ibang tropang walang ka-table na chicks. Pagkatapos ng gabing yun, natagalan muna ako uli nakapag-night out kasama ang buong tropa. The next time and place, iba naman kasi nasa tabing dagat. And out of nowhere, pagkarating namin doon, may nakita akong pamilyar na mukha ng babae. Si Priscilla uli, kasama rin ang mga tropa niya. Tinitigan ko uli hanggang sa mapansin niya ako. Noong magkatinginan kami, ako na ang unang pumansin at nag-hi hello sa kanya. Akala ko iisnabin ako pero na-recognize niya pala ako. Sabi niya, Benji, right? Sabi ko, Yes, Priscilla. It's been a long time. Tapos, alam mo, bigla niya akong tinanong ng, Ano? Cool Jacks na ba ulit? Sabay tawa siya ng malakas. Hindi na ako sumagot. Ngumiti na lang ako at mabilisang naghubad ng pang-ibaba. Pero syempre, joke lang yun. Ang totoong sabi ko sa kanya ay, Mas maganda sigurong all the way na lang. But I'd like to get to know you better first. Are you single? sagot sa akin ni Priscilla. Yes, I am available. Kung ano man ang aftermath sa naging ugnayan namin ni Priscilla, saka ako na lang ikukwento. Pag makabuluhan na talaga. Hanggang dito na lang muna. Muli, ako si Benji. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pagder Secret File.